Ito ang aking halaman. So, ang ganda, 'di ba? Pero napansin ko, mula nung ako'y dumating, ang ganda ng tubo nito. So, ako ay 2 months na rito ngayon. So, nakita ko parang malungkot siya. So, ngayon, naisipan ko, kasi punong-puno na yung ugat niya, oh. So, iriripat natin to. Ililipat ko sa isang malaking paso. Kasi yung paso niya is plastic. Ayan. Plastic. So, kailangan natin iripat para gumanda ang tubo. Okay? Sobrang tigas niya, oh, kasi ang daming ugat, kaya kailangan kong i-dig para mahiwalay. Ito, oh, tinaob ko kasi hindi siya matanggal. Kaya tinaob ko para matanggal siya dito sa paso. Ayan, na talaga namang nahirapan ako magtanggal. So, yan na ilabas ko na. Puno-puno siya ng ugat. Kaya naman siya ay malungkot. Kaya, kailangan natin tabasin o tanggalin ng ibang ugat niya. Roots para maging masigla ulit. Okay? Ayan, dito ko siya ilalagay sa paso na to. Hindi plastic. Ito ay clay. So, dito ko siya ilalagay kasi medyo malaki. At tingnan natin pagbalik ko kung anong naging resulta. Masaya ba? Masigla ba? O nabuhay? Abangan! So, ito siya. Daming ugat, diba? So, kinakailangan kong tanggalin yung ibang ugat para roots, para maging siya, tumubo ng maayos. Yan. Hindi na makahinga. Kailangan natin alisin. So, ito yung mga tinanggal ko. Halos nati ko. Pero babawasan ko pa ulit siya. Ayan. Ito yung mga tinanggal ko sa halaman. Tinanggal ko yung mga ugat na yan para maging masigla. Maging masigla ang ating halaman. So, kailangan natin iripat at tanggalin ang mga excess na ugat. Ayan. Thank you for watching, guys. And I hope you like my short video today. And like, share, and subscribe. See you on my next video. Bye-bye! Ito na ngayon ang aking halaman. Ayan, o. Siguro naman magiging masigla na siya rito. Ayan.